entering the town of Monkayo in Campostela Province. Tama ba? Campostela Valley. So spin-off ng Campostela Valley is a spin-off of Davao Oriental or ano may? Davao. Oo, parang dati ito sila. Part ng Davao Oriental. Yung instruction is ang Shell nasa right side. Right Shell side. nasa left side. Shell, di ba siya? Nasa right side yung ano. Nandahan na tayo. Ay, hindi ba Shell yan? Yung nauna? Ay, hindi pala. 7 to 11. Totoong 7-11 pala. 7 to 11. Flying V. Monkayo, di ba? Before. Ito pala sila yung bilog na ano, white na. Saan? Yung nakita natin yung white niya na mga ano, pasok. Gawa tayong ganyan. Petron. It's Petron at Shell, right? Yeah. Shell, di ba? Shell daw yung ano to. Meeting place. Isang halo-halo. LA, Ano to? What happened here? LA's halo-halo. Vehicular? O ano to? Nangyari? Uy, Uy. what happened? Uy. Oh my God. Vehicular accident. Motor? Bata. Nabanggaan o natrasan? Bata. Uy. Parang natrasan. Dumadaan lang sila. Bata. Yan Shell. Yan yung Shell. Across daw eh, sabi niya. Ito. Ito. Itong kainan niya, no? Sabi niya. LA. This is Shell. No? Our favorite gasoline station. Yung basta may halo-haloan daw eh. Una na ba? Sanitary restaurant. Right? Wala sanitary restaurant. Across lang daw siya eh. Baka across ng Shell sa kabilang Hindi, side. sabi niya across Shell. Street. Sanitary. We can ikot-ikot man dito. Wala, spacious naman eh. Yes, madam. No problem. Dito kami sa Monkayo. Dito kami mag-lunch with Kamran. Okay, maybe it's there or Baka sa kabilang side ng road. Marinig akong halo-haloan daw eh. So Monte Vista, Nabunturan is 30 kilometers, Mawab, Tagum is 61 kilometers. Sa Tagum pala tayo maging ano to, yung mileage natin. Yung harap ng Shell sa kabilang side. Limang Corner siya 777. eh. We are looking for Across daw eh, nakita ko eh. Across of the Shell. Ayan, halo-halo oh. LA's halo-halo, your Okay. favorite. Nako. Yan naman natin gusto kumain ng halo-halo at ba? Parang natuloy talaga yung pangarap natin. Hindi ito talaga. Or dream Hindi tayo meal. nakakain doon Alam sa mo, LA halo-halo din sa Digos. Ayan oh. So, meron din ba? Several eh. I think baka ito yung sakyan niya. I guess that's their car, yung Hilux. Yan oh. Conquest. So, yan ang sakyan nila. Mag-handshake din si Pan eh. Ay, sakyan yan kasi andyan yung aming logo ng aming fraternity. Saan? Yan ang logo yun sa likod. Ganun. Audax yung Audax. Philam Epsilon. Okay, so we'll be meeting yung fraternity brad ni Ime. Yes. Ang ating fraternity brand. Padaan ka muna. Mabait na pastor. Ha? Unlimited Pastor pala chicken siya, Ime? wings. Ha? Pastor yata yan siya. Ito ba yung brad mo? Yeah, Yun siya? that Ah, one. okay.